step on the flavor hymns all over the world. Gising alas 5 bago pa sumikat ang araw. Kapit pandesal, bitbit ang baong pangarap na hilaw. Manggagawa tao sa'kin sa pabrika o kalsada. Kahit anong sipag mukha namang laging kawawa. Sa ilalim ng araw sa loob ng gusalit bodega. Pawis ang kapital, kataway di humihinga. Minimum wag pang matrikula, pambayad sa upa. 1,000, isang tanong, bakit laging kulang ita? Aking kontrata, laging may bitin, laging di sigurado. Parang jeepney na siksikan biyahe, di kailanman diretso. Ito ang tinig ng manggagawa, galing sa puso lumalabas. Di na makapapayag ang hinahin ay di na mapipilas. Kami ang haligi, ang gulugod ng iyong ekonomiya. Bawat buko sa padet at hanggang sa kaluwa. Justisya sa sahod, seguridad sa trabaho. Pakinggan mo kami, wag mo ming gawing biro. Kami tao, hindi makina, may pamilyang umaasa. Kaya't ibigay ang nararapat bago pa magalsa. Kami sa media, laging mayaman, laging nakaporma. Samantalang kami kalyat pasakit ang nag-isasama. Sa tulagat ng buhay kami ang laging nagbabayad. Sila ang nagtatamasa, kami ang laging nasasadlak. Pagawa ng produkto pero di namin kayang bilhin. Isang paradox na paulit-ulit, nais kong sirain. Tinitis ang abo, ang ingay, ang init at pagod. Para lang may maiabot sa inakay na tukmatuhaw. May hope of US sa ibang bansa. Sakripisyo'y walang hanggan. Nangungulila sa pamilya, nagpapadala ng tulong na nagagawa, galing sa puso lumalabas. Di na makapapayag ang hinahin ay di na mapipilas. Kami ang haligi ng gulugod ng iyong ekonomiya. Bawat kuko sa pader, tagos hanggang sa kaluwa. Justisya sa sahod, seguridad sa trabaho. Pakinggan mo kami, wag naming gawing biro. Kami tao, hindi makina, may pamilyang umaasa. Kaya't ibigay ang nararapat bago pa magalsa. Di kami tambay, di kami humihingi ng limos. Ang hinihiling namin ay ang tamang bigay ng lubos. Organisasyon nun yun ni isa panawagan. Huwag hayaan maapakan ng karapatan ng mamamayan. Ilabas ang kamao, sumigaw mawalang takot. Ang boses ng pagkakaisa, matulis na parang balaraw. Di nang manggagawa, di natatahimik. Ang araw namin ay sisikat, may kami ang bawat bukas. This rap uses common Tagalog terms and imagery. G-connect deeply with the Filipino worker experience. With the focus on their demands for justice and respect.